Kasi ba yung Cabalen niya, we are in Bautista ni exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito kami sa crossing sa Angeles City. Kasama ko yung team Pampanga Good, si Misela, si Joy, and then si Miss Gara. Ayan sila. Tara Cabalen, sopan nyo aming kayo, libutan tayo ng kayo, crossing. Let's go! Let's go! Robinson ka? Kailangan niya na magtotawid kami eh. Ano yung may busy yung oras na niya ako punta lang. Last Saturday, inurot ko yung ate. Sinilip ko ng mga namin sa Kaya nga mabalaan na yun, madam. daw. Malapit king office. Cabalen, bali mag-start ang bugyat ang pinakadulo ng crossing. So start na rin i-check rin magsindagyat ang pinakadulo. So sabi ko rin team Pampanga Good nyo si Ella, Joy and Miss Gara. First thing, lechon manok and papaitan. Ito na Cabalen, umandong kayo nga
ipag street foods kayo nga Angeles. So munta ko kayo ng crossing at yung kayo nga malapit kayo nga Santa Te, arap ng linglusing sisig and barbecuean guys. So kumanto kayong barbecue, Indian foods, gotoan, and then seafoods to go. So dakal ko pwedeng i-food trip. So pasyalan nyo na guys. Pasibayo Cabalen nga kuya Alvin Bautista ni Explore in Pampanga. Kita ya Cabalen bali rin na kaming dinurot kayo nga crossing street foods kayo ng Angeles City. So kung buriyan punta lang guys, peka landmark na siguro yun nga peka tete ni nga aslag ni Marisol. Marisol, Abakan na bridge. So kalagpasyo ka rin, magpa Santa Te kayo. And then kakaliwa kayo. Arap ni nga aling lo sa sisig and yeah. Tapos dakal ka kita barbecuean. So anong din natin kaming ikita, seafoods to go. Tapos Indian food, chicken, inasal. Yan So ang inipin na abe ko rin nga Team Pampanga Good News, si Miss Gara, Ella and Joy. Ito na Cabalen bali sa inyo, mas dakal pang collaboration ng malyari na abe ko la. So supportan talaga guys Pampanga Good News, Instagram, YouTube channel and Facebook page. Dakang salamat. Thank you.